Ikaw ba'y nalulungkot? Ikaw ba'y nag-iisa? Walang kaibigan, walang kasama. Ikaw ba'y nalilito? Pag-iisip mo'y nagugulo sa buhay ng tao, sa takbo ng buhay mo. Ikaw ba'y isang mayaman o ika'y isang mahirap lang? Sino sa inyong dalawa ang mas nahihirapan? Masdan mo ang mga bata, masdan mo ang mga bata. Ikaw ba'y walang nakikita sa takbo ng buhay nila? Masdan mo ang mga bata, ang buhay ay hawak nila. Masdan mo ang mga bata, ang sagot ay iyong makikita. Ikaw ba'y ang tao, walang pakialam sa mundo, ngunit ang katotohanan, ikaw ay naguguluhan. Tayo ay naglalakbay. Abot sa panahon, managko mo may mga profesional, napuhon ka muna muda sa itong barangay Mantuyong. Okay? Sa umabot mga henerasyon. Daghang salamat kayo. Ha?